sarap naman yan. Ba't wala nagbubuhos ng tubig? Boss, bibisitahin lang namin yung unit namin. Anong block set? Thank you. Siyempre hindi. Alam ko malapit din sa basketball court. Baka dito ba sa taas? Dito. Sir, saan din to banda yung block 10? Block 10? Ah. Ito po ay... Ito ay 9. Kabila. Kabila nito. Sige, thank you. Ah, dito. Siyempre, wala pang ano sa atin. Na-turn over na nga kasi may ano na eh. Oo. So, dito natin ilalagay yung kotse. Kaso kailangan natin ito ano. May namatay na ano. Parang ang liit, no? Diba sabi hanggang dito daw tayo sa may tubo? Yung tubo na yan? Oo. Pagpasayan yung may ano na pala sila eh. Ang kabila. Oo, nagpalagay na sila. Ano natin sa taas? Ano ilalagay yun? Meron naman talaga yan.
Pero yung address ng Lumina is din eh. Is rate. Sakada? Sikada. Sikatan Sikada Cafe. Sabi Sikada. Wala dito sa loob. Wala dyan. Wala rin eh. Hindi rin namin maano eh. Kami na lang sa guard dyan. Sige, sige. Thank you po. Okay, dyan sa may papuntang clubhouse. Andun eh. Hindi ko kasi alam. Pasensya na. Okay, sige po. Okay. Hindi, uwi na lang tayo. Swerte na nga tayo dito. Ayun o. Ba't naman ako mag-aaral bumaril? May rides naman ako. Parehas lang ng gastos yun. Init. Sana. Baka dyan. Ayun. Oh, ang ganda oh. Parang Cardona side na pala yan. Diyan siguro sa taas magsimula ang ang paragliding. Ayun oh. Wow! Wow! Sarap naman yan. Natatakot kayo. Ayan yan sa gitna nung silver tsaka red. Mabilis lang naman kami. I'm here to help you improve your overall health, both mentally and physically, and keep you motivated. My podcast is completely free, so you don't need to worry about paying attention. It's on demand, which means you can listen to any episode you want, and it's downloadable, so that when you're on your Wi-Fi, you can download it and listen later. If you have a burning Isi-serve po ba? Okay, thank you.